3, 2, 1. Ay, nasawang! Wow! Apay pa isa apay na nangyari. Uwe. Balo kayo, nagsina kayo. Balo tinapiyag inunatay. Balo ka tinatay. Balo tinatay. Basta na talaga ito yan. Tangga po. Tangga. Naguray ka matupog po dati susaw. Hindi na lang po yan, tika lang. Awan nasawang, so hindi trabaho. Construction. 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 Nasano ka, suwaw, mag-arawang ipan na ito. Sabagay, bungal kung agsuwaw, pag dispensaran nyo ako. Construction. Hindi nga trabaho nga construction, ag-substruction kay Jai. Tapos ada addition naman. Sa division. Ay, mason! Masunurin. Tata kuya, since masun ka at masunurin ka, kailangan may data nga pag nakamasunurin mo. Bawal na tayo katanda tayo basta. Wow! Nag-iimar mo dati bisngay mo ni kaslan upgrade nga libro. Uy! Kitaom! Iyan kastoy ko na nangatratrabaho ti construction na banglo ti kalugong na. Uy, nabanglo. Naging itatuman na ang tuo. Tata kuya, igamak siyak na anti-suleng. Anti-latan, hana mamadam ang ka mga estudyante. Siakmot ni antikal nga inging. Apay ta antikal? Anti nga kaukukal. Ang kagalalata ko ang kamadalagan pada kayo nga ugalang. Away atras kang atras. Dito'y ta ni dito'y ta. Ayan. Kastoy tarami din tayo Kuya Alex Agkansyon kami ng tisuling ti maysa nga Ilocano song. Tapos nun niya ti kinulding na taparte ti bagbagay isumot ti kulding yung kinyak. Kasjay. No inigaman na dataulong, iganamot da di ulo. Kasjay. Nga mabalin Apay pati siya ang magtang. Sige, sige, kanta yung titways. Wan, kasi manipot ulo, nga agpapababa, nga agpapababa, nga wow, kasla si Kapay Lugi Ayan, Kuya Alex. Kasi manipot ulo, nga agpapababa, nga agpapababa. Hang ko nga pag-intirisan data, damot kastak, makadakil pa Ang kay Alex! Kastinyo, ito'y bagay. Ganat tatengaw. Tapos, tengod nga yung ganat to'y bagit mo. Papabangan pa kasi bagay. Kaya ako nga pag-intirisan na tatakas kami lakay ko. Kapag tayo maita mo dato. Naputo di bagay nila kay ko, isukat ko kigay. Dito gay. Ang ka mag-alala, joke lang amin ito'y. Ang ka mababaing. Joke lang amin dati kuya, makiride on ka laang. Kapay nagpara ka, dan samog gurigor mo. Pertel. Ay, pertel. Ay, nautog tato ya. Nabayad na nga nakakilo daw. Makatawa daw. Ay, nasin magugarudo na. Alay, dato yun kuya. Relax ka lang. Relax ka kuya. Basta. Relax ka lang. Hang ka nga mababaing. Sagot na ka dito. Maestro, pasok. Oy, ang nagsasalan si kanilang kaniingin ng ang kadar ka lang dito. Tamataros kami mo. Anak ka babay. Natatakap may babay. Natatoy patingnan. Napanaglag pa siya, iti balasan. Napanaglag pa siya, iti balasan. Bumabakat ko yan sa lang ka. Kasi Wala kasi ka. nasyakag sa lang ka sa mga. Babay ka kang tiktipat ka. Napanaglag pa siya, kulala. Ay Alex, dumarong ka dito'y. Alex, taak tugaw ka. Tugaw. Bumulog kami man titugaw tapag tugaw man. Mabainak ko na nagimar mo tipa na. Managbabain dati na durso ka. Ang tugaw ka pa lang, Alex. Ang tugaw kayo na kalulaw. Di ka tinga Alex. Mas pangarigan aromam di ingeng. Ni apay dati ubing labas na labas. Mapadda kami dataw. Mabanda kami ang suka mi apaw. Dato yan, nakan. Kultingan na kapaningin. Tapos, Pagnugat ka rin nagsala. Nagimar na iti guro mo. Nagimas na sagpawan ti papaya. apay kami nagumatang-gatang katikas ka pantalon. Rorororo. Madali sa pali pa nagdahit na dita Nagjapon sa nakatatay. Dataw, kuya, nabanlogat lang. Dataw, Napiling ka na. Basta si Kalugi Dato yun. Si
ka tagay Gumpiñanas, tanda na to tungtungan. Maestro, ag sinublat ka. One, sige. Inigamak ulo ay mababaina. Inigamak ulo. Ali ah. Inigamak ulo. Inigamak ulo. Maan ka mababa yung tungtungan. Agaw. Inigamak ulo. Nay, apay ngayon matapan mo nga nakatusan. Ang masika. Sino nga lang ginagkasigin nga? Ay, nakapagpapasulaw. Bungal ka lang arutin, ulpot ka pa. Huli na daw. Inigamak ulo. Aray! Apay ngayon matagi mabag ka. Amo nga imam mamag. Awang magsumakit kita sulen, arsagid ka mag. Na. Ang ka nga gidugdumudumakas dyan eh. Baka may dumudum ito, may sakmul na Sakmul ko lang. Sikbabon na dati, sausage na awi mau. Ay, may pungot ah. Amula-mula yung may kasdyan ko. Kung ano isuna. Ay, ulpot ka nga siya. Makinagkon ka lang, Kuya, go. Inigamak ulo. Ayan ay yung kapay. Inigamak ulo. Aray! Panarami. Amo pa'y naramay? Sino ko lang tinaramay? Ay, nakapagpapasulong. Awan tambok di ka. Nasa kimot ka nga musika. Ay, nga siya. Isuuna tinag isa bunot ka. Madawan ni Rabi ko. Inyang nga rin, inyang naramid na. Rabi doon. Ay, aan. Sige, damdama. Awan. Dato, inyang sumarno ti ulo. Inyang arot, ti babati ulo. Lig. Liit na ina, 52 anyos kan, Alex. Agsasanga ta urumot-mut, di ka pa'y amo parte ibag kagin. Dati amuging, babati pero muging. Diamati, babati. Kaldiro. Babati kaldiro, dalikan, muging, dalikan. Babatiin na po, titip. Babatitip. Naitip ka raw. Nato titip na intip. Awa, kung ano nakatil mo ka calculator. Ano ko yan? Inya ti babati ulo, muging. Siyak batata. Well, Naling nga, tipla ko. adasal, nakarusukak tarupam. Para makabawi ang mga. Inigamak muging. Ay, ha! Uri na nalpaak mo. Ay, tatanga kinabati mo, kung nagtuman, ipalaban ka. Nagbiti ka naman na yan. Namaimet ka talaga tibalos. Nalpaak mo lang kung dumuging ko. Ay, kaya ko pa yung amlingan nun, tapos kalanda lang ang kasalan, lipak ko na. Inigamak muging. Ay, mababayin ang muging. Kasi Inigamak muging. Ay, sakay ko dito na. Ay, pagam ka na. Kang kantaak mo. Inigamak muging. Kulala. Ay, magaling ka. Ang problema. Ang saksak na. Kapag nabot ti blackout. Kamula ka rin nga balong sa klapay mo. Tumakas. Wala na nagpansa, iningot ko. Inigamak muging. Kulala. Nalpas lang karot yung pangiran, kuminapan pa lang yung pangir na nakulap na. Ay, mababayin na. Ay, sama. Inya, ti babati muging. Lips. Lips, ang mapalin, alang ang kawalan natin iwat ko. Titay ang Ay, agong. ikiwat ni Suli, ito'y tayo ni Agong. Nag-ibar mo dati Agong mo na eh. Kasla project ni Madam Marlene Primicias. Inya. No, the project ni Madam Marlene Primicias, road widening, tapos nose widening. Pambansang Ilong, Duterte. Agaw. Agong. Agong. Inigamak agong. Ang ka mababae. Ang mababae, sige. Inigamak agong. Nagagsag. Nagangsag ka Ang noon. utaw. Napang ka nagpawi-awi. Ang utaw. Ang utol man. Nagangsag mo ng paisaw. Punasaw. Nagangsag ang tuwita punasak. Ay, mabalinan. Inigamak agong. Apo, nagwapo kang ngel-ngel ka mo maminsan. Ay, mababayin na. Inigamak agong.
dasan. Hindi ka makatong tunanan, ay ada yung kapayayatan. Hindi ka makatong... Marupa na kasta na. Makasta tamo mo, madikang tantangan nagtutugaw. Malmus ka. Ay, well, inyati sumarnote agaw. Lips. Lips. Hanggang ka mabalin, alang ang kawalong tingiwak ko, dati tayo timid. Timid. Tata-timid. Sadi ka rin mabalin, alang ang kawalong. Sika latata, hindi ka pabababay. Dito siya lata, sika. Hindi ka makinig. Ay, Ay mababay na. Hindi ka makinig. Ay mababay na. Hindi ka makinig. Tuna na. Ay hata yung kamay ay ayatin. Hindi ka makinig. Ay mababay na. ang uray na suling masaludsod ko lang. Apa ya? No siya timang kulding kinya na apay naglamuyot pa nagdisuna pa Siyempre babaya. siya ka pa nagtiplakon kas kalawa. Kita mo't ano nga kasano ka Natato kami ngay guyot mo tapi pa'y narangkas mo kas lapag ulagat na ukal. Nakalaw. Inya ti baba ti timid. Buto. Butaw! Bukot. Ay bukot. Dito yung aniting dati na yung iti Adams at ito Karabukog. Wow. Inigamang sa Ay sika. inigamang Adams! Ikaw ang asipa! Ulay! Bagang kami na mungkin kita nili. Inigamang tengah ay mabang. Yung lao ngayon na parusukan ka. Kiss. Yan. Inigamang tengah ay mababay na. Nagpiksaman! Ay, ako rin katamdama ka. Inigamang tengah Ay, how? Ang nakaipot ko lang ay ada yung Ang kamang unay ang sasaom, sumapling mo, tas ang aw mo, agad tubay ito. Ay, impay! Inigamang tengah ay Pagkaya nyo mo! naranggas na loy. Nato yun. Ay, inyas babati bangag. Adam's apple. Adam's apple. Ati Dati meron. tayo barukong. Tumadir tayo barukong. Si kamot halangan mga namabalingig ka pati barukong Tayo ko. barukong. Si kalatan. Nay, nanay pilisan, nadanon na dati pagbibiyag tubig. Alex, ang pili ka. Hindi kaya mo, petroleum jelly, winutire black. Madya. Ang pili ka May kanong kasi ka pa lugi, kanong tanawang ka nga malugi. Ay, ito. Madya. nakulay na. Ang kakalu. Kaya mo beer brand. Alay dati beer brand, dati bird strain. Petroleum Beer jelly. brand ti kaya mo. Sige garaw. Kuya, noon niya tinaramit ko tabarokong mo. So kami doon kinili na. Wow. Wow, nakasaksakan. Wow. Haan. Wow. Nung yan naramit ka marami doon mo. Kaya tumada tayo, ma'am. Inigamang barukong. Pauyasan mo Ay, nang Nakasya yung dugtog na lisurin. Pinahuyas Ang ko. napipitin yung narigat di makikita. Inigamang barukong. Ay, mababay na. Inigamang barukong. Tatay, nag-live ka nga sumipat. Okay. Aka lang mang kapagkal, di kaya. Sige. Inigamang barukong. Pwedeng ilabas. Pwede nga labas? Hanga mabalin, nakaduwa og pain. Awang karga na ko lang data, okay lang ang ramasa. Nakagkarong, managpaniguha. Lalay nga magana ng kulting tingungay na. Inigamak barukong. Ay, pinagkal mo. Huwag kas lang pus-pus tinyaw. Siguro, katang kami tayo man, tanong mapil mo. Yun ang mula ka. Sige. Inigamak barukong. Ay, ay, ako rin ka. Ang mabalin di YouTube data, madadaan tayo. Isugaw ka na mabalin. Inigamak barukong. Duwa.
Ay adayo kapay ay ayatan. Ini ka magparungkong dua. Ay! Ito balik ta! Nagutog mo takar-kar, ma'am. Ini gamak baruko. Yug-yugong nga na rin kuya. Ipatuloy mo dyan pa. Patuloy ka. Ipatuloy mo di mapluting tingunay ko. Patuloy ka. Makaalimot na sangaw mo. Tatay ba isa kuya? Tatay ba isa? Tapay ba isa? Kinultit ko't barukong. Holding. Ay mababalina. Tinapiskot barukong. Amo tipti pa ba? Pagimasam tapos ang gasam. Tinapiskot barukong. Ay Kasalan. mababalina. Tinanong ko. Ay! Sa balyam. Sabi niya. Nasakit yang ako na datasulay nga mo yung braba daday. Sa tao. Niyong ko't barukong. Ay! Balik ka tingnan! Dito'y laan! Tuwa. Tuwa dito balik kita ko na. Sikat siya ako, tas sikat bakla. Ay adayo kapay ay ayatan. Inumak barukong. Ano nga naman ba? Tungtungan. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Limitan! Nalbas! Wow! 16! Uy! Nakita ka na ka doon abs na. Tax now. Magkana ka na po ko, ba't abs na? Puray na limitan. Wala ko na samot na Alex. Uminom ka danaw? Kaya mo danaw? Tanong man ako. Danong ba danaw? Tanong. Jak buru-buru. Hoy, malamaw. Di danong. Joke lang ang kanila. Tinatake criminal water with criminal water. Singlot ka nga singlot. Tinira kang sapay bago kay May. Ay, impe. Ang pala to. Glok, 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 glok. Glok, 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 glok. Til mo na. Nalitas na yung bulongog. Tangkinig. May sapay? Impe, impe, impe. Impe ka no, antipilisa. Damdamay kang kato pang impen. Nalpasan ti barukong. Inya ti baba ti barukong. Apps. Apps. Datoy ni datoy. Ruso. Ruso. Inya ti Tagalog ti Ruso. Di ko alam. Sikmura. Sikmura. Inya ti English ti sikmura. Ikang kasangaribaw. Noamaw. Sikmura. Ini si Sikmura. English ti sikmura. Anak ka. Sigmos. Ay, sikmors. Ato'y Rusok ti Tagalog na sikmura. Ti English na indasan. Ang sikmors. Wala na sikmor. English na indasan. Kapay tayo indasan. In the Father, in the Son, in the Holy Spirit. Amen. Gusto nga English ti Rusok, indasan. Kuya, dito tayo indasan. Dito tayo indasan. Inigamak indasan. Ay mababainan. Inigamak indasan. Hoy! Indasan ti tungtungan! Dito indasan. Mabitog ko dami takita. During na agina. Inigamak indasan. Ay adayo kapay. Kamungay ko may sina. Inigamak indasan. Ay mababainan. Animal ka, nalulutas-usok ka. Datoy ni Alex, wag suso siguro ang nasakit timungay. Abaya, awan sumagiran. Awan sumagiran, di tibungal na kasi. Ang tibungal na nga dumalan yung mungay. So na bunga kaputuki. Ito ano, antay! Ito ano nga nabungal, gaputi uke. Animal na. Asito na ka ukay. Apay ang paiso, ante, makapabungal ti ukay. Makarulong na. Walaan ka na. Baka uki pa niya sa... Baka uki pa niya, the river. Doon ka tayo. Doon side na. Tilalaki, iso ti agosan, iso ti mangkukunot.
Nakanaw. Inati kung kunutin na dyan ti babae. Okay ka rin. Ay, makakunod naman. Na may bayaga ko na, dasawa ko na. Tatala na ka po, makarunong maganti okay. So, si kayo nga maparoon kayo mga asawa. Akbak na kayo. Akbak na kayo. Imbis naman babae kayo, mamakla na lang. Sing sarap, pero di sing mahal. Apay no kuna na makarunot ti okay atang ipan mo kunam. Well, Apay ngayon da kita babaklahan nga ta makarunot ti ubod damaw. Bali ba dyan? Sa bali. Sa balay, inya kay mabungal kayo anay. Sa bali ba ti bakla itong babae? ngam napadasan ba tinagbaklan? Hindi, di ba ruwa? Oo, di ba? Oo, di ba? Oo. At tama na ilawan na. Proud. One Apay ako proud. ma, awan dakos. Di ba? Eskwela ba dyan? Eskwela. High school ka, suki ka ti babakla. O, taga ano nga babakla? Kumasahe. Ay, pagbagasan na ti babakla. Ayos lang na tapos titipiyag bata. Titipiyag data. Kami nawang kami nga babakla nga mga atipawi numang kupa ti utugyo, malamang baka nang rit kayo. Dito yan. Ti tayo niya ti baba iti indasan. Datoy dabog na. Makarunot ti okay. Datoy dabog na. Ay, puso. Pusod, kita mata pusod mo. Gore ka. Roy, Dano, Pungchaw, madi kayo mga okay. Makarunot. Ay, Mark! Di ba, guys, buti na lang namakla yung baby ko. Ay, di tayo pusod, kita mata pusod mo. Nay, na mga namarunggay tayo tukol ko, agugdo mo biga. Pero may, Kadagdaga! ay di ba trabaho na construction? May ina. Ay, tato yung simento na ni may salog. May salog na darag ako. Naging, ang tipilisa dumawa taman ti irik yung irik. Kaya kami, Itugtol ko dito yung mapalapas makadomingo, buno-buno. uy katayang ka. Among dagkutikaw. Among Siyempre, dag- among dagkunot, damong mo dagkutikaw. Wan, kutikot. Ay, bariga. Among tagkutikot. Aksukil. Aksukil. Babay ka ba dyan? Ang mga sukilan dato. Dati mo pusod ko sukil. Ang mga panay sukilan dato. Aktupra. Ayan na. Jay, katitugan nga ramay mo. Katitugan nga ramay. Uy, napakudmot ani Alex niya. Ay, sao, natamad-tawa daw. Katitugan, napakudmot. Ay, sao. Alex. Data katitugan nga ramay mo, isa ni pagkutiko mo dito yung pusod ko. Wan, tapusod na. Nya. Ibutong di pagkutiko mo. Hanga mabali na laka masiksikugan. Ah, pala ni Race. Among angin laon at sikuga ko. Apay nagalasmot tapusod mo ni nagatumubo. Buk na. Dati buok na dito yung Alex, titawag dito yung karob. Pitakaraw. Karugtong ng bulbul. Alay, akal, dato yan. Puti-kuto ka. Inigama pusod. Iba pang kanong. Nalpas mo rin na mas ramas, ikatatak, concern ka. Inigama pusod. Ay mababaila. Inigama pusod. Ay mababaila. Pusay! Kakasusaw! Bakit nila susulong mo? Inigama pusod. Tulala. Ay aday kapayayayatan. Inigama pusod. Hey! Pusay! Iba-iba, nagkamali, naligsay. Naligsay lang. Kung nabarto ka rin, naligsay. Sagado kami nga iguyot mo, dati pa'y factory debate. Oh, nagpasag. Hindi tayo na dito. Dito tayo pusong, ason. Dito ni pusong, ikaw nagtatapusong mo. Ah. Pusong, ay sus, may sadangan lang ang tipilisa. Ay na, madami ko natin, patultulak. Ay na, rrrr. Si Baba. Ay na, pasok ko lang mo lang ang titugiti tayo. Kasi kadakal. Haan, Nyangay. kasjay karugit. Ang katakatoy. Tagatoy. Niya karuting mo dito, nakipalanit ka. Nangangkan. Isawa da. Inasawa na ka. Santa pa din. Santa Maria. Taga Santa Maria ka nga talaga. Isawa da dyan. Inasawa na ka dyan. Well, Tagalog ka. Nasa ano ka nga tayo. padpad dito'y tayo. Isawa da. Gano'n. Sungay mati Santa Maria. Ay, taga, ay, barkada na, agap mo nakadanan dito. Itinagar pusungan. Itay garot po ko. Inigamang pustong ay mababalina. Inigamang pustong. Ow! Ay, nadi ka mo nga masikuga.
Mapibis na dati si Kukoy, patarak yung bukin niya. Sorry, mamisa ka pulo kang agsore, may babawin pa eh. No, naingil yun. Nakanakag kukap to di labang wen. Parang sa akin dyan ako. Ay, numalis anak, si Kamot, timang putot kinya. Ay na, damdamo pa lang ang bulan ti si Kukoy, pa ikakton no si Kantong wala ama. Ay, ipaikakton lig-isok ah. Again, inigamak pusong ko na lang. Ay ada yung kapayayagan. Inigamak pusong. Wow! Kapag nagkakakton mo kita kulap na nagdiso. Ay na, mabitog ko dako kita mo di ka nagarukaw. Agad lang. Inya, ti babati pusong. Latag. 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 Nga manang makibiyangan kuya, si kailangan duwat agin nun ang agin ng paut. Nininikas na si Kapay Lugi ah. Dapat aputong nga dagos na mo di nakamakpaut. Si kailangan duwa, hana mabali nagapaut. Lugi Kapay ka? ka Lugi ka. Ano, balasa nga maut. No lalaki ako mamaut, baruak mo, taong may asawa. Di ba, manulang, 22 na lang ni Ingay. 22 lang. Si ka, 52. O di, Wow. sunak pa ilugay. Weng. O, sige, agin nakpok kayo. Uray ka man. No sino dagiti nakapoy itsura na isupay tinarte. Isamo ka di ay tika relasyon ko. Oo, dati ka relasyon na. Iso nga dapat. Again. Di amo nga dapat ipagpapanan aming asweldo. Laya mo pa lang. Laya mo pa ilang Uncle Alex. Amo pa'y gandanon ah. Go. Ang pain-pain ka na tayo, nagpapakaw. Nagpapain mga durusok dataw. Inigamang Laya. tengah. Ali-ali ka ng buka. Ay di makatal na. Inigamang. Haan! Awan-awan mga idarom. Ay, kaya mo kutikaw. Sige, di kutik-kutam. Ay na, alwa na, mamoy sagsagat, mapukulang ka. Ako na pagpagana. Bakal jam di puto, bakal bakal. Ay, ito problemang datang. Ang kamatanagan, agasak, madamdama, agasak. Ang malak datang. Ipatunay ko dyan, bilang. Ayan, nadumang ka kalimuan. Di ka nga agdanan tayo, badot ko nga. Oh, sige. Dito yun. Inigamas. Nalalayon kami ng rakamang. Inigamak tengah. Ay di makatal na. Sige lang kami nanigay. Sige. Inigamak tengah. Ali, Inigamak tengah. hindi ko garo. Ay di makatal na. Inigamak tengah. Kapay, imutot ang tantay. Di ang bumutot lang. Migo. Wow! At ang talikod yung kulkaw! Mabatil ko iklog ko, problema pangilot ko ah. Apay kita dinalog mo. Supaya. Kapay ka dinanod mo yung ubot ko. Agak magbabae kami. Ang kamagkamag ka ng mga babae. Naina. Ay, sensor ko diawa. Na may sir. Amo kaya isulsal mo dapat flavor na pinag butter. Haan nga marunggay tiking ng kukal kalunay. Ayan kuya, taka lang. Wait Ita lang. ka lang, ayan. Tatay kuya, bago tayo ngalipasan, aghay ka man pa di YouTube video tayo, tamapalabas ni Makadomingo, ada J Canton YouTube Gatang mo ti impim. Impim. Oh, ayan, Awan premium. awan din pagdalagam ta kanalay namang magtatial ayamon me. Ayan, welcome ka. Ayan. Tatay Kuya Alex, sinunduda kay Jay, tatay itulod na kamot lang. Kunting katahimikan lang po, pamadayog ni Kuya Alex, tay tulod min. Dagiti mga yat apo nga makipagtulod. Kasi kailangan mo ito. Likod. Ayan. Tayo. Ito tayo. Wal, itulod na kanya ti barkada. Ayan. Lisan nyo. Lisan nyo nga po, tadakas nga may sagi. Lisan nyo. Sugay mga umulwangan, tayo dito pagbitak ang tiinit. Ay, tulog tan. Ay, ako rin Alex. Tatay kay kaya mo nga pabanglaw na ipabalon min ang.
kung dati ulos, midyas, tatlo ang kamaglamin. Nagsusunod yung magluganan ni Puraw. Kung sapay lang ko mga Kuya Alex, tanasaya at tipakay karyam. Ayaw. Okay, tayo, Jimanok, dududin nyo. Thank you, Mas Kuya. Ay, mayaw. Kita nabalik. Ay, di ka lugong na! Pag-agal aliyay na, pabalon nyo. Kita Ay, na Alex, ay, utot na di ka nalasata. Ay, natinisan Pedro na alawa, ako mo ni Kabagyo. Alright, ayan, maraming salamat po sa inyo lahat. Natapos yung first set miningin. Hanggang may apo kawawit, nagkakadotay paging ka na 8:30. Ayan, anusan na kami apo. Anusan nyo tirupa may anusan ni Mat, dagit arurupaan nyo. Ayan, salamat apo. Hangkay pa ikaw awit apo. Taga-puti birthday ni Mami Felisa. Ti Ipa Aimee. Bunggoy ti Suling Daos. Bantat tangarabi ikas la halo-halo. Umun-unod umimibas. Rumaprabi, puipintas! Palakpakan tayo ng tiga Suling. Salamat kiningin! Salamat, Thank you, Auntie.